Pagbibigay po ng ayuda sa 24 na barangay sa Bugalyon tuloy matapos po ang malawakang pagbaha. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Matapos ipatupad ang state of calamity dito sa bayan ng Bugalyon na halos magta-30,000 residente na ang nabigyan nitong mga relief packs na nagpapatuloy pa hanggang ngayon. Umabot na sa 29,199 na residente sa Bugalyon, Pangasinan ang nabigyan ng relief assistance matapos maapektuhan ng pagbaha ang bayan. Matatandang idineklara ang bayan sa state of calamity sa pamamagitan ng Resolution number 126 series of 2026 matapos maapektuhan ng matinding pag-ulan ng mga residente. Sinimula ng pamamahagi ng relief goods nung nakaraang linggo at nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon, ayon sa Human Resource and Management Officer ng Bugalyon sa panayam ng IFM News Dagupan. Mula po nung nakuan kami for yung sa habagat nga yung bagyo, we have 24 barangays in LGU Bugalyon at lahat po sila nabigyan ng food pack. Actually Monday last week nagbigay na kami kasunod kasabay ng rescue operation. Nauna nang nakapaghatid ang Department of Social Welfare and Development ng food pack sa mga residente sa 24 na barangay. Kabilang sa mga nakatanggap ng DSWD food pack si alias Alice na nagsabing malaking tulong ang natanggap nilang pagkain matapos silang maapektuhan ng pagbaha. Kaya po ng DSWD, sa tingin niyo po kayo naman? Okay na, madam. Pwede na sa pamilya. Ito lang po talaga na Opo. sa tawag tuloy. Opo. Kabilang sa mga nagbigay ng relief goods ang DSWD, LGU Bugalyon, Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan at National Grid Corporation of the Philippines. Namahagi ang LGU Bugalyon ng karagdagang food packs habang naglaan naman ng bigas ang Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan. Noong Agosto 26, i-deliver ng NGCP ang ilang essential goods gaya ng toothpaste at toothbrush sa bayan. Ayon sa HRMO, magpapatuloy ang pamamahagi hanggat may available na ayuda. Pinayuhan din ang mga residenteng naapektuhan ng pagbaha na magpalista lamang para maisama sa mga susunod na distribusyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.